Guys, bumababa na siya, guys. Video mo pa. Sabi niya, ano yan, vlogger yan? Sino? Ayan. Vlogger yan niya, subscribe mo na lang. Subscribe. Ronald Bico. Bicol. Ano siya, guys? Anong masasabi mo, guys? Masarap sa taas guys, kaya lang maraming may inog kaso wala panungkit. Yun! Anak mo, guys, magaling maglaro, guys, eh, no? Ay puta, naiwan yung sa loob. Okay lang yun. Baba ka na dyan, guys. Ang dami guys. Tira. Ayan po yung sa kanya kasama. Ang dami. Wala na? Wala Ang na dami bunga? yung puso kaso wala panungkit eh. Wala akong panungkit yung galay. Konti. Ayun o. Saan? Ayun o, para makuha na natin lahat. Ayun o, hindi ko pa nung Ay, ka. ginagawa mamaya. Sige. Akit ulit ako. Sige, para makuha na natin lahat. Kaya natin yan. Dito ka na, guys, oh. Para kabila na kayo. Para pali. No, kaya na, kay Ivan! Kasi mo na. Kay Ivan! Kay Ivan! Diba dapat dyan siya? Mas mahirap pa yatak yatin yan eh. Diyan na, guys. Si guys yan, eh. Guys, hindi mo na, guys. Vlogger yan. Ito? Guys, Hindi mo na susungkit lahat. yung ano mo, yung daliri mo na ano. Ayaw ka, guys. Sorry, guys. Ayun o, doon hindi mo abot. Kaso, Saan tayo? yun yung mga nandyan o. Dun nga, oh. Pero ano daw? Baka bumagsak doon ano eh. Yun Bubong. nga yung bubong. Tayo na, laglag ako dyan. Busog ka dyan. Ano yan, ano yan, marupok na yan. Baba ka na dyan. Dito ka na sa kabila, oh. Para magbasa na kayo panungkit. Ha? Dahil lahat may mga kasama mo na. Ha? Kaya mo sila. Wala, hindi makukuha. Mataas. May vlog naman, eh, no? Papulok na yan eh. Ano ang dagat? Pag mataas, yung trupok pa naman niya kay Mito. Pag medyo dumulo ka, nako, delikado. Ay, hindi ako nagpagkakalit dyan, dudulo kasi marupok yan. Oo, marupok yan. Delikado. Dito po siya sa my mansion. Kay Diego!